Hi guys, good morning. Unboxing po tayo ngayon ng aking Lazada purchase. Number 1. Ay belt bag, waterproof belt bag para sa ating lagayan ng cellphone. Ganito po siya. Cellphone. Lagay mo ang cellphone sa loob. I-lock mo to. And then, tcharan! Okay. Ganyan po siya. Dalawang peraso siya para kita kami dalawa. Wala kasing itim kaya ito yung aking kinuha. Pwede nang mag-beach, may lagayan na ng cellphone habang lumalangoy. Okay, dalawang peraso. Next po natin ay ito. Ito na. Ito. Compressed towel. Yun. Magic towel po siya. Ayan. Buksan natin ang isa. Limang peraso. Ayan. Limang peraso siya. Mura lang to guys. 5 pieces. Buksan natin ang isa kung anong itsura niya. Ganito siya. Ayan. Ganyan siya. Tapos, pero hindi ko i-demo ha. Binabasa siya ng tubig. Tinutubog siya sa tubig. And then, pagbukas mo, bath towel na siya. Ayun. So, ito siya. Mukha siyang papel. Mukha siyang tissue. Pero pagka binasa mo na siya ng tubig, towel na siya, bath towel na siya. Ayan, pang biyahe siya o pang outing din. At least maliit lang siya para sa tipid sa space para sa bag. Ayan. Okay. So, ito yun. 5 pieces and 2 pieces. Aba, nakasabay silang dumating. Parang may balak akong mag-outing ah. Okay. That's all guys. Thank you.